Yo, what's up mga kawaray? So, welcome to my vlog. And syempre, for today's vlog. Ano pa ba gagawin natin? So, dadayo kami ng half court ngayon. And magpapakondisyon kami. Kasi mamayang hapon may laro rin kami sa liga. Kaya unat-unat lang kami ng mga buto ngayon. So 3v3 lang yung dadayuhan namin ngayon. Ilantay ko pa yung mga kasama ko. Ayun na nga no. So bago lahat, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, tsaka hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video ilalabas natin. Alright! So yun, shoutout nga pala sa tropa ko no, kay Otto Yulinan no. So shoutout sa iyo, Arog. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Tsaka syempre sa mga tropang Tokwa, ingat kayo lagi. Yun! So ito na yung mga kasama natin. Bakit? So yun, punta na kami ng court. Diyan lang to sa dulo eh. Tara, sama ka na. Ikaw mag-ano? Vlog. Tara na. Ang dami mong problema. Ano ba kulog to? Kalog pa rin yung ulan yan. Alright. Alayza, nabidyon ka! Hoy, wala! Hoy, dito ba? Balik. Oh, ini tuh. Balik. Oh, ini tuh. Balik. Buwan lamang ang cellphone. Oh, ini tuh. Balik. Dapat ano, pumunta ka na. Nakakain mo sa pa. Bilang mga ano, dami ka doon. Oh, ini tuh. Balik. Pero baka di ka maniniwala eh. Ano ba yun? Sa inyo. Oh, ini tuh. Balik. Lagi ako kasi nagagano. Oh, yung paper? Oh, Yan ang ano, pera. Pero po, dito siya. Oo, wala yun. Hindi, ano mo may kambal pa na. Alam mo, ikaw pumunta doon? Ha? Ikaw pumunta doon? Mas maingay. Hotdog.
Sino nun? Yung dating court Bet, na ano. bet ko yung sky blue. Yung walang bubong, di ba? Ano, batuhan tayo doon. Di ba? Tapos yung ito, sobrang taas. Ngayon, kumukuha na ng I have a pen. I have a apple. Apple. Ay, may putok ka dyan, Li. Oo, malamang. May basura, wala kang basura ngayon. Sarurot nga eh. Kasi sinabi ko sa akin. Yung mabait, kahit inaaway na siya, nagpapangmababay siya. Mas bata si MJ. Yung taon na ba yun? 13? 570. Yung son na lang. Meron na ako dalawa. Ang sib. Oy, hindi ako may kasalanan ah. Sila. Si Popo nakita ko. Wala, sorry. Tingnan niyo ang cute. Paano mo nasabi di, MJ na pang gaming to? Ang bilis lang mainit. Tayo. Tayo. Eh, balituhin mo dito eh. Masakit na. Wala pang bibili ng buhay. Baka na kay Janly. Ay, ganyan yan. Oh. Yang! Di ba eh? May kilang buhok. Parang nanonaha. Parang nanonaha ba yung ano? Tama. Uy! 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 Long hair. Gampuit. Sinampal. Hanggang saan lang? Tinampal. Gampuit. Mag-11 no. Oy, nabidyo mo na siya. Kasi sabi mo ano eh. May lalaki naman. Ayan, mahirap po. Yan, si Flex. Wala mo kang ano yung cheese yan. Ayan. Tanga, wala yung juice yun. Kilometer na yun. Hindi ako dun kay mama yun eh. Bibilin ako dun eh. Hala, bulag na. Hala, yun na. Bulag. Di pa pala. Aray, paano? Sino to? Ano po? Bakit ang likod ko na hampas ka pa? Kapan? Privacy nila, ba't itatanong natin sa kanila? Charot lang. Kailangan ko pa ba ito, no? Ay, para malaman ko kung may libag ka. Malibog yan. Nagka-period ka na ba? Hindi. Ako period. Hindi ka madalaga. Diba? Ayun, sino mo wala? Ibang bagay. Ay, umuwi ka. Kailan pa kayo? Ang dami lang na ano. Hala yung ano ko, yung panapolin. Bolok. Pero may siya, ano nga yung squishy na sa Ayun, naka ano, yung with green, white, green. Oo, good and white. Ayan. Yung dati yun sa simbahan tayo, hinihiram. Hindi yun. Yung malambot, yung gumagano. Hindi mo. Kanina, bento. Kanino ba yun? Kanino ba yun? Yung ano, Yung ano? yung stress ball. Tanga din stress. Eh, libat pa lang mabot sa kanya yun. Sa simbahan. Di ba dinala? Nino. Ni Warren. Amsim. Nanapak ng putok. Ayan, tuloy. Oy, may kaibigan ako sinapak ko ng putok yun ako sa 3 taon. Mula na. Meron to. Manang to kanya. Ate, sige yan. Ay, meron pa. Awesome. Ilang taon ka na? 51 din. 60.
Maniwala ako sa'yo. 10. And 21. Eh, siya? 21. Ay, hindi. Grade 4 pa lang siya. Grade 4 ako. 8. Ah, hindi, 10 na ako. 8 ako. Ah, 10. Oh, tama. Ah, ganda eh. Ganda. Kaso bata eh. Malit daw. Hindi! Yung isa bakla na babae. Pang isa ka. Bakit? Nangangaling na ako, grabe. Hindi lahat, hindi lahat, hindi lahat. Kaya nga hindi ko nire-rate yung ibang hindi eh. Sa'yo na lang. Lalo na yung 15 years old. Lalo na yung 15 years old. Meron na nga siya, hindi na nire-rate ko. Ganun din siya. Hindi na nire-rate ko sa kanya. Rich. May iPad. Ano, magtaklo pa nga eh. Magpaano ka na lang ng cellphone, iPhone agad. Gago. Kaya nga hindi gawalin. Magiging. Pero Dami sino ng ko sasagutin niya? Dami 083. CEO tatay nun eh. Yung mother niya, work from home. Multan. Tay-tay. Wala, ba't wala? Siyempre! Kev, siyempre din, kaibigan ng Bigyan ko kayo iPhone 13. Pamangkin! Pamangkin ng ano. So, ibig sabihin parang Yung anak kasi dito yung jowa kayo. Tapos namatay na rin. second emotion. Tapos, sino nga doon? Hindi. Pero ka sa lalaki. Hindi ganyan. Buruga pa dyan. Dito ako hanggang dito. Wait, para pang gumano. Ano? Pagkapunta sa MG eh. Di ba mga ano din yun? Ano? Di ba yung parehas sila ganun? Parehas sila mga... Wala po. Pakita mo nga si Kailan. Oh. Iba mo na nga. Iba na ako upo. May mga pinsan yan. Aray! Hey. Magdiwari na. O, meron mo na magkakahit ng waran. Uy, bata. May pag-